Long time no see. Okay. Isang content pa yun. Ayun, pauwi na kami. O sige te. Krisya, sige. Ayun mga kaparang Jason, good morning, good morning, good morning. Good morning po sa lahat mga viewers, mga silent viewers, mga sponsor. Share po sa inyong lahat. At yun, papunta ako ngayon sa barracks. At pinalis muna namin yung mga anak. At may nasikaso kanina. Tapos binili ko muna sila ng pang-ulam. Pero kanina umaga nagkatay ako ng manok. Kaso bawal yung anak ko nito. Ilagay mo na sa ref. Yung manok mi. Ay, ba't may ano? Gabi pa to. Paro-paro. Hindi ka maapakan. Paro-paro. May yung medyas ko mi. Dito na. Medyas. Wala akong barracks. Ayan na, at naka-costume na tayo. Mali na tayo dun sa bato. Ayun, sana panoorin nyo hanggang dulo yung vlog na to. At siyempre bago tayo magsimula ng work doon, tingnan muna natin kung mayroon tayo doon na posisyon. Ayan, at handa na. Guantes pala, di ako nakabili pang trabahong guantes. Doon na kami. Sa amin. Masikaso na nang lulutuin. Go! Yan, dito na ako sa bato. Bali mag-gasolina muna ako. Kasi paubos na yung gas ko. Sandaan po. Walang treasure. Yan, tingti na. Yan, at dito na ako sa site. Yung at nagkarga na ako. Full tank. Kaya sa bahay ni Ate Bidang. Yan sila tatrabaho. Tatrabaho sila dito sa bahay ni Palawan. Nagkukay pala ng poste. Kukay ng poste. Punta muna ako sa barracks. Motor ni Pula, oh. Gotcho. Oh. Andito ako sa barracks. Hindi ko nakilala. Belated happy birthday. Thank you, Dimon. Ilang taon na? 36 ko na. Ito Ate Mayang. Saya nung birthday mo ah. Ikaw, di ko pumunta ng hapon. Nasita. Di ka na ay. Ilang taon na? Sa feeling mo. 63? 36. Matanda ka lang pala kay mama sa 3 taon. Si mama nag-30, nag-60. Kilala si Sayahan. Kala ko Si my friends. walang wifi, may patanggal namin yung tabo. Bakit? Di naman nila inaano, di nila inaasikaso. Sabi nga, nagpanibago na, hindi man talaga natin. Sabi ko, Simula nung bagyo, wala pa rin kasignal. Nagpatanggal yun kasi magmamantli kayo yan. kaya sabi ko, 3,000 na nga yung bayaran ko. sinat ka ni Mar? Ano? Ayaw na lang pupunta. Ayun na at may pupuntahan daw. At yun, di pa ako mag-ano muna kay Kuyanoli kung saan ako pwedeng pumosisyon. Kasi wala si Kuyanoli dito. Sama muna ako kasi may pupuntahan daw kami. Hey, Mama Marie!
Di kasama? Eh, wala nang helmet mo. Take helmet. Wala namang huli dyan. Ayun, tayo ko yung ano, may papadala si Ate Mayang bisan daw ni Kuya Puloy. Yan, back to Baras tayo. Akin na, Prince. Tama. Sige, sige. Sumama ka na kasi. Moy. Yan, dinadaanan namin si Kapuloy. Italin. Hello. Long time no see. Ano ginagawa mo? Kaya nga, ibigay mo. Ganda ng bahay mo ah. Ganda ng bahay na oh. Doon si Dugong. Si Dugong. Angkas niya raw si Pepuloy. Kila Krisya daw. Kila Krisya. Sino Miguel ng kada? Ayan. Doon muna kami. Oo. May bibili nata si Kagatcho. Sabay lang ako sa kanila kasi di ko rin alam dun eh. Di ko pa kabisado yung daanan pupunta ron eh. Pula. Kay Joel. Anak niya. Tinatanong namin kung mga tumila. Oo. Si Gatcho nasa unahan.
Anak, dito na kami sa bahay ni ni Krisya. Lola po yan Bisa po. Naman. Dito na kami. Ayan. Bahay ni Krisya. Aning team. Nahintay pa si Kuya Puloy. Dugong. Ang ganda ng dito. Maganda yung view. Ang ganda ng view. Ang ganda ng view dito. Tapos di siya mainit. Medyo presko dito. Kanila. Pangalawang punta ko dito kaso di ko kabisado yung daanan masyado. Ayan sila Krisya. Anak, dito na. Ito na yung kaganapan. Kain ng Marvin. Kainan dito sa kila Krisya. Shoutout sa lahat. Oh, sarap. Sarap pati ng ginamugan. Matindi ay. Matindi. Matinding kainan. Hello kay Krisya. Hello po. Kain te. Sabay-sabay na po. Nay, sabay-sabay na po. Hindi sige. Sabay-sabay. Hindi pwedeng sige. Sabay-sabaw. Hindi pwedeng sige lang. Oo, kain talaga. Hindi pwede sige. Let's go. Tara po. Amo ay birthday. Hindi na ako nanonood mo sa kamag-program. Yan. Tilapia. Kain. Mangan. Ganda ng dito, picture. Magagamit yung doyan dito. Doyan talaga. Makakapag-doyan talaga dito. Doyan to na, concept. Ayos ang paganda na dyan, pag nagawa. Ganda naman dyan. Maganda naman. Daming content. Nakakit daw si Tulalabit mo sa... Doy, camera ko noy. Tatalon. Yan pag yung gano'n. Akal ka sa palupo sabay tatalon. Tayon, mangan. Mangan na poy. Manganta na! Mangan tayon. Kaya dito ka mangan tayon. Damig ko na, manganta pa ito. Amo di panura yun. Tilapia. Amo yung ulam. Kain po. Marunong pala naman din mag Ilocano. Mahaw. Amo? Pala yan. Sige, kain natin. Taon na. So, let's go, kain. Sabi ko kay Manog, nagpatatod kami kalipatan. Pang uno nga, sabi ko pang iyo. Ayan eh. Nag-uunga pa kung pang ano. Kilo. Masarap. Taon na. Masarap. Bigyan nyo episode sa balatan. Amo, sakto lang, hindi maalat, hindi lang ano. Malabit. Si Tricia, bago mag-phone ka sa di, magtimbang. Sorry mamang natakintin na ba? Tataba kaya kaya. Mo? Oo. So, 1 week ko, no? Sabi. Punta puno ka na ako.
musalming mo ay. Ano dito sa buhay? Oh, Matthew Kuya. Matthew Gudetsil. Ha? Nagpuntak mo ng tukan. Matthew Gudetsil. Nagulok to mo to. Ramo. Taga dito. Wag na unggoy. Tadukan to, unang maubos ko sa pinagtod. Gamitan. Ay po si Tilo, land entrance. Hindi, gangster. Umansan ng tilo, Roro. Land entrance. Huwag di nabigan. Grabe. From Nick Sarminta. Ilalim sa kopya. From Nick Sarminta. Binalik ko. Kau na. Kaya na. Ay, may plato. Sabi pa sa Facebook niyan, I love you, B. Sana magustuhan mo to, B. Hiram. Ano, ice cream. Salamat po Kuya Robinson, ice cream. And Kuya Franz sa ano, pakain, palans. Magbitanguan, baho na. Sabay mo. Ay, taga na ba mo, man? Sinula mo? Oh, pwede kayo mo ito. Tawan mo sila lighter mo. Sinula mo. Tawan mo. Kakarin nyo lang. Ay, yari. Amo ay. Kami dahil namin ito ng flavor. Amo ito sa mga agkusol. Salamat, Robin. Ice cream. Hindi mo ako kalipid dito sa sadsan na. Dapat darway. Damabog. Namit. Ano? Yan. Ubuon pa tayo kitang pagsusad-sud. Saan ako sunod? Isang content pa yun. Ayun, pauwi na kami. O sige, te. Ingat kayo. Krisya, sige. Nay, sige, Nay. Sige po. Kuya, ano kami? Marunong na yan. Balik na kami dun sa barracks. Ayun, siyempre salamat sa ano, sa Palans. Kay Kuya Franz. At sa ice cream. Kay Kuya Ruben. At siyempre kay Kuya Noli. Ayun, balik na tayo sa Babae Project. Doon na kami. Uwian na. Ganda ng view dito. Napakaganda talaga. Tapos may, alam ba, pag break time, may sasabitan ng duyan, pahingahan. Abang-abang na lang po sa mga viewers natin, sa mga silent viewers, ang pagsimula ng bahay, kung kailan simula ng bahay ni Tricia. At kanina, hintayin ko sana si Kuya Puloy, kaso yun nga, di ko rin alam yung daan ng papunta rito kasi pangalawang punta ka pa lang dito, di ko pa kabisado. Ang sabi ni Dugong, sabay na lang sila ni Papa niya at yun, di na sila nakapunta. Spillway. Yan lang talaga problema dito kapag maulan, di makapunta sa kanila kasi binabaha. Pero sana wag naman nang magbaha para masimulan na yung mabahay kay Grisha. Ayan, back to Bara. Ayan, nakabalik kami dito sa barracks. Ayan. Grabe init. Init. Hindi ko talaga yung matutuntun kung di ako sumunod sa inyo. Hindi ko matutuntun yun eh. Isang beses. Nung bulinag natin na bago makabagyo. Nung nag-vlog tayo doon na bago makabagyo. Oo. Ayan po, ang YouTube ng vlog na to at maraming salamat yan. I'm back. Bye bye.